Ayan guys, binuksan na po. Ito. Last 5 days. Ayan na po siya. 6 days? Oh, 6 days. Yun naman, ang ganda. Do, kunuguway wa. Siya muna dito mauna kasi yung dalawang biyanan ko may susundo mo ng taga day service. Pag alis nila, yan. Ayan, magsimula na po tayo. Days na lang bibilangin po natin guys na ganyan siya, hahaba po yan. Para tayo makapagsimula na magtanim sa ating palayan. Sa utosang maiwan muna kita ha. 50代女性と60代女性から変異ウイルスが検出。Hi guys! Pasak day. It's Friday. Ilatag na nato ni siya karon ang atong gibuhat nga similya. Inana ang mahitabo karon. Okay? Ito guys, taon-taon po namin ginawa to. Itong araw na to, masakit yung mga natin ngayon.
katawan pagkatapos nito. Yan, hakot, dala dito. Tapos ihilira na. Ayan guys, ilatag na natin yung unang linya. Ayan, tapos lagyan natin ng tubig para hindi siya, ayan, maglaya. Kailangan punong-puno po yan sa tubig. Malapit na matapos yung unang linya natin. Malapit na. Kailangan punong-puno po yan. Okay. Ala, umuulan. Nakachito ame. Ulan-ulan. Medyo umuulan. Yung break time mo na, Kyuke. Iniwa. Umuulan. Hanggang dyan muna. Umuulan. Biglang umuulan, guys. Okay. Break time daw muna, sabi ni Habi. Ayun po. Ayan. Ayan. Nakasilong, umuulan eh. Umuulan pa. Okay, mamaya ulit guys. Paghihinto na yung ulan. Okay, bye-bye for now. One eternity later. Ako'y Ginoo ko. Ayun. At malakas ang ulan. Ayaw talaga. Ayan, tuloy pa rin sa trabaho. At ako'y nakasilong. Diyos ko, Lord. Utusan. Pasilong po in tawon. Lakas ang ulan. Pasilong sa guys. Pasilong. Ay naku, kahit umuulan. Uy, Dodong. Pasilong po din taon, Dodong. Umuulan. Ang ganda sana ng panahon, biglang umulan, guys. Ayaw pahinto talaga tong asawa ko.
At ako nakasilong muna. Dito lang muna ako tambay. Ang biglang umulan. Ayan. Naputol ang trabaho. Ayaw niya magpaawat. Kailangan talagang tapusin. May bukas pa naman po. Pasilong muna ako din, oy. Ito siyang. Pasilong ka muna. Labas ako guys, mapasilong muna ako. Okay, pasilong muna tayo ha. Ganito wag ang ulan na. Thank you for watching guys! Ako si Inday Adel Bisaya. Don't forget to like and subscribe!